Halo mga bay, mga unta ninyo mga bay. Yatay putahe diri mas bus diyay. Nahurot man nila o, buko-buko na lang nabilin. Bakin ko to mamaya. Kain tayo. So gusto nila tiba ito, masarap pala, napakalasa. Naman. Yung sa ano ba, yung dapit sa ano? Ngayon sa dahil, mas bus diyay bay. Dahil na to bay. Tingnan natin yung sili. Gusto mo? Hati tayo. Naku mangan. Pwede kaya? Ay, so, dapat sa white rice ito. Kaun to bay. Susuway natin. Ang sarap pala. Ano ka? Sarap pala yung ano. Bus dahon. Hingi bus dahon. Ang sarap pala. Nakapagpapansin. Bulis lang sa pansin. Yan, karon sabay. Nagmay lang sa itong kaunon kaya. Sige na maghungit-hungit. Ito, hindi. Adobo na ito. Mayroon siyang tomato paste. Lagyan nyo ng konti. Tomato paste. Mm. Parang ang nangyari sa atin Iba ang style. hindi, merong lutong ganyan sa atin. Pag may okasyon sa amin, ganyan. Luluto sila. Asahan natin. Apritada, hindi naman. Hindi naman. Kaldereta. Parang kaldereta. Pero hindi siya. Parang ito. Luto mo yan. Ha? Right. Ito. Dapat din yung nilabay. Sinikmura ako dyan eh. Dapat lang Ano nga, pwede pa kaya? Tapos tingin mo. Yan yung niluto mo may Sprite. Dapat dinala ko pala yun. Sarap, ubusin mo yan, sir. Busog ka ba siya? Kaya nga. Tama na ako. Kanya, hindi mo kaya gusto. Nabusog kami ng spaghetti. Sarap pala tong bus dahon. Nani, araw-araw na nanghihingi sa bus dahon. No? Araw-araw na nanghihingi sa bus dahon. Dagdagan mo na yung sibuyas dahon, sir. Kaya masarap pala, sir. Ilang tali ang kinukuha mo? 2? Tatlo. Ngayon mo na 5. Hmm? Aba tayo 7:30. Oh, gising. Alit na eh. 7:30. Nandito tatambay mga amo ni Nini. Nini maagang bababa. Yun ang maaga kay ulam siya kaya nga. Hindi, maglalaba yun. Napakainit. Nagpadami niyang labahin. 3 basket. Kanina umakit maglaba. Hindi, mamaya. Kala ko. Ano yan, napakainit. Napakainit. Nagsalang na siya. Kaya mo umakit siya, nagsalang na niya. Paso ang singaw ng init. Hindi, bago siya umakit kanina, nagsalang na eh. Nagsalang ulit ng second batch. Diba ang init dito mga bay pag tag-init? Makakarilit lang talaga yung mga nakapuntang Middle East kung gaano kainit dito. Suba. Hindi Diba ka ang init? magpapawisan sa init, pero
Hindi ka pawisan. Yung singaw niya ba? Parang sunog ang balat mo pero. Yung hangin, napakainit. Kaya araw-araw, lalagay ako ng sunblock. Sunburn ako. Dapat mag-sunblock kasi. Pag lumalabas ako ng pagkain, gano'n ko. Ang tagal. Tapos sasabihin nung ano. Ang tagal pa mag-abot nung taga-deliver. Sabihin nung ano. Gano'n. Nakita niya ako, nakatingin sa akin. Tinatakpan ko yung mukha ko kasi ang pangit ng mukha ko. Sabi ko kay Mariam, may dala ka ba? Nakita mo ba yung message ko? Ano ba yan? Ano, sabi niya, orderan lang kita sa online ng magandang klase. Meron siya dati sa konto niya. Ayun ko nasa niya, napakadami niya, nanap pa niya. Hindi na niya makita yan. Tsaka na yan makita sa pag hindi mo hanapin. Daming gamit. Hindi ba mabawas yan? No, grabe. Kami nang gamit. Kasi tingnan mo yung tinanggal kong yung tinanggal kong mga expired na, nandun pa rin, ayaw niya nandun. Hala, hindi pa ipatapon? Ayaw, titignan pa daw niya. Isang plastic jamia bag. Talaga niya, tingnan. Bino ako. Ang paganda. Tapos marami pa siya doon, mga shampoo, conditioner na nandun sa may box. Dapat ipamigay na niya sa atin habang magamit. Dinala niya yun nung hospital siya din. Gamit niya yung mga sa hospital. Yung mga lahat gamit ng mga sa hospital siya. Tulad ng spray sa CR. Lahat ng ito. Ferry. May ferry pa. Nilagay ko sa box. Ang dami. Alam, matutulog tayo ng busog. Busog na busog ka ba? Oo. Ako ayoko na. Busog na ako. Tama na ito. Parang ang sarap. Second Pahinga. lunch. Pahinga na kasi namin ngayon ba, yung tapon na kaming basura, tapos apat na. Wala tapon na sana? Ay, yung salap na, ubos. Hindi, ito. Namin pa? Ito lang, hindi na naman oh. Wala na, hindi na naman. Alam mo, napapakain na ako dahil sa ito. Salad. Wala. Gabi, ang dami-dami yung salad. Magkukumit niya si nanay din. Yun. Sa tinapay, medyo makayo sa dito. Hindi. Hindi yan. Natatanggal ako eh. Tigas na. Sarap sana ito sa Jerjer. Ako, tinamad ako kumain Jerjer. Sarap. Atay balon-balunan. Ano na? Ilaglag ka. Ang sarap ng pagkaluto ni ano. By Teresita. Lamig kayo.
lagyan ng paste konti, no? Ito paste, ito eh. Hindi ito paste nilagay niya. Ano to, cornstarch. Para may maglapot-lapot konti. Ginawa ko. Wow, ang sarap. Parang ayaw ko pang bitawan yung baunan. Manok na lang sausaw ko. Sarap ng sauce. Bakit? May marites ka? Hindi, meron akong sasabihin. Hmm. Sa kasi Father's Day ngayon, di ba? Para sa mga ama ng tahanan na kasing tinik ng bangus at kasing dulas ng palos na kailanman ay hindi umaamin ng kasalanan. Happy Father's Day to all! Sabi ko kay Jongjong, Happy Father's Day sa'yo. Ikaw na ikaw yan. Gako kay Jongjong. Ano sabi niya? Eh, siya yung nag-ano nito eh. Kasing tinik ng bangus at kasing Dulas na. Ano yung palos? Yung parang isda na, no? Il? Oo. Yung isdang il. Ang tawag sa amin dyan, pantat. Pantat din sa amin. Tagalog yan. Pantat yung, Tagalog yung palos. Palos. Ay, hindi. Iba yan. Hindi yan pantat eh. Yung pantat malaki ang ulo. Iyan yung il ba? Yung parang bulate na ahas na isda na mahaba na napakadulas. Happy Father's Day sa tanang mga tatay o nanay. Sa mga nanay naging tatay. Hindi ko maintindihan ang petsa ng Mother's Day, Father's Day. Dapat merong parehas talaga ang date niya, no? Bago-bago yung date. Ano bang patatandaan dyan? Sarap. Ito manok lang ang kunin ko dito. Gracias sa Diyos. Sunod si Manam Hiyos. Wala, solve lang panood to ba? Panood to, dampa ni hapon na ni. Mamaya, magkakape na lang Sara kasi wala na. Hindi na tayo magkakuyog-uyog sa tiyan natin. Busog kayo. Thanks God. Busog mats. Merit pa. Thank you so much for watching. Hinaot nga na busog mo.